Hello, kumpad. Oh, kumusta? Awan, na-lockdown man da taon. Sudato na yung kadigdigos ko palaan. So magay sa ima mo basi da tao ta, di mo da tao makarwaran. Kat da kayo nga ay na-lockdown kay mat. Yan. Nagpapada tayo na nga makarwaran. Ay sos. Kasano kasano biyagan. Aguray tayo man natin sardinas. Unggan kumpad. Awan ni kumadre di tabay mo. Adaman ti salud sudag. So saktaw na panaglutaw. Kumusta mo ng iti romansa iti tinga ti pandemya kumpadray. Di ka mo makarwaran. Ano? Breakfast, lunch, dinner. Dapat midnight snacks na. Pauna yan. Ay, kanayo mo nga latang okupahan na ni kumadray. Galing ah. Malagip ka, kumpad. Apay, kumusta nga dati? Mapamungo idi ihot hotel. Wang kayo mga makapano na tarang riko mo aming nga hotel lang. Makil pa ka nga tanati. Yan intrigam ka ni kumadre ta. Awa mo dadi nga paggastusa mo. Ana? Ay iremedyo. Iremedyo. Kasano ay? Apo, si kaman lati. Breakfast, lunch, dinner ko na. Madapi midnight snacks na. Yung kayang pala ang timapan sarakan ni data. Kasi sinarang mo. Apa, na yun na yan. Kilala kong kaliskis mo, oy. Ay, robos. Oh. Pauna. Nasikil ka lang tangarag kong padray. Yung kasano nga hindi pinagkita yun. Ay, di ta kinawayanan. Di ta kinawkawayanan latan. Kanya nga rati pambar mo kung di baka muno ka. Ay, ibagam nga mapangka, agpugi di ta kinawayanan. Nga madagayam, nakapugi nga gururay kingkan. Nagmayatan kumpad. Alaga mo tayo. Alwadam lang ano, madugsol kay tirabong. Talagang ikagumaam kumpad. Nih, gurka man. Kadan sa nag-message. Where na yo? Dito nami. Nay kumpad, agure ka pagbibilaan ke ada ada jayang gaya mo nagururay di ayanti kakanda rumaan dati kasi narakaw. Di taga pala nga bali waktu di tumawag. Kamutin mo.